Our Lady of Mount Carmel, Nuestra Señora del Carmen. Ito ang isa sa mga pinakakilalan na titulo at tawag sa ating mahal na ina. Dinala dito sa Pilipinas ng mga paring Recoleto ang imahe niya galing Mexico noong 1618 at mula 1621 ang San Sebastian Basilica na ang naging dambana niya. Sa mahigit 400 taon nang nakalilipas, dumami ang mga deboto ng Our Lady of Mount Carmel de San Sebastian. Lumaganap ang paniniwala sa kanyang pamamagitan. Kumalat din sa buong kapuluan ang pagsuot ng brown scapular at ang pag-asa sa mga pangako nito. Patuloy pa rin ang pandemya at sa harap ng palibagong banta nito sa ating kalusugan at hanap buhay, bumalik tayo sa ating mahal na ina at hingin muli ang kanyang tulong. Magkaisa po tayo sa isang novena na gaganapin sa pag-abang at paghahanda sa kapistahan ng Nuestra Señora del Carmen de San Sebastian. Ang novena ay masasabayan sa Facebook page ng Parokya ng San Sebastian at ng mga parokya, eskwelahan, communities at organizations na kasama sa pamilyang Recoletos. Tuwing alas 5:30 ng hapon mula January 20 to 28. Samantala, ang misa naman sa araw ng kanyang kapistahan ay gaganapin 6 p.m. sa January 29. Ito'y pangungunahan ni Jose Cardinal Advincula, Archbishop of Manila. Patuloy nating ipagdasal ang ating mundo, ang ating bansa, ang ating pamilya at mga kaibigan, ang ating sarili, sa ating mahal na ina, Our Lady of Mount Carmel de San Sebastian. Okay, Father Rene, paano po ba naging dambana ng Nuestra Señora del Carmen ang San Sebastian Basilica? Siguro dahil sa dinala ng mga Recoletos ang imahe ng Our Lady of Mount Carmel na bigay sa kanila ng mga Carmelite nuns doon sa Mexico. Tapos, pagkatapos nilang pagdating ng 1618, ang unang place ng paglagay ng imahe ay doon sa aming kumbento ng San Juan de Bagumbayan. In 3 years' time, that would be May 5, 1621, ay na-enshrine ang imahen doon sa San Sebastian. Na in that same year ay katatatag lamang, kadodonate lamang ng donor na si Bernardo Castillo doon sa mga Recoletos at ginawang dambana. So yun ang first historical shrine of Our Lady of Mount Carmel. Father, gaano po siya nakilala at naging laganap ang debosyon sa kanya mula nung nalipat na ang imahe ng Our Lady of Mount Carmel de San Sebastian mula dun sa unang kinalagyan niya dun sa Bagumbayan church ninyo? According to the sources, pero ito ay kailangan nating medyo i-modify, no? Sa 1621 daw ay dahil sa nangyari na pagkagaling ni Juan Velez na dean daw ng Cabildo or Cathedral Chapter ng Manila ay instantaneous healing at dahil sa intercession of Our Lady of Mount Carmel, doon siya sa mismong taong iyon ay nagtayo siya ng kofradia o pinatayo ang kofradia. Pero I think we have to say it na in 1621, si Juan Velez ay hindi pa pare, so much less a dean. So hindi natin alam ang exact date of the foundation of the cofradia at yun ang principal instrument na nagpalaganap ng devosyon. Pero we can surmise na mga by 1650 siguro ay andyan na ang cofradia na siyang nagpapalaganap. At in the 100 years halimbawa, meron tayong mga sources in the middle of the 18th century na nagsabing napakaraming mga devotees, no? So in fact, from the 3 days lang sana, 3 doom lang sana ang devotion, ginawang novena, ginawang 9 days to accommodate
the more and more people. And the religious congregations, different religious congregations, have their turn, especially the Franciscan, take their turns in preaching, in heading the devotion of that day, no, of the novena. So from the beginning, 21 January ang kanilang umpisa um, ng devotion. Tapos I have to correct myself kasi yesterday, the other day in that interview, I said na wala yon sa mga historical documents, pero I just surmised na ang January 21 ay ginawang umpisa ng fiesta instead of the worldwide July 16 celebration. I just surmised na dahil sa range, meron palang historical basis noon. Jose de la Concepcion, writing in the middle of the 18th century, ay nagsabi na dahil nga sa ulan, dahil sa maulan ang Hulyo, kaya ginawang Enero ang piyesta. Father, ano ang mga sikat na pagbibigay-ugay sa kanya dyan sa San Sebastian? You mean ngayon o noon? Noon, Father, noon. Noon. So, processions, yung novena mismo. The cofradia mismo. Cofradia na involving not the principales, the principal prominent people of Manila. So, many members. They were estimating 5,000 to 6,000 communicants. No? During that time, 5,000 to 6,000 communicants in Manila. That was a very big number throughout the novena day. So yon, misa, mga sermon, invitation of mga preachers from different congregations, mga choirs, processions. So all this would happen in January. No? So hindi magagawa yon sa Hulyo sapagkat maulan. Father, meron bang mga sikat na or kilalang mga milagro or mga pangyayari na naganap sa pamamagitan ng Nuestra Señora del Carmen through the years? Yung first miracle na yun ang nag-trigger daw sa pag-found ng Cofradia was mismo itong minention natin na si Juan Velez, na who was Dean of the Manila Cathedral Chapter. So we would assume na before 1660, kasi siya ay naging na-transfer siya sa Cebu, where he was Bishop of Cebu in 1660. So between 1640 to 1660, when he would be already old enough to be dean and then nagkasakit daw siya. He was already at the point of death and hiningi niya ang mga Recoletos na dalhin ang imahen at pagkakita ng imahen ay parang ang report is instantaneous healing. We have historical sources who are not as elaborate as one, but they just cite the incident na si Juan Velez, Dean of the Cathedral of Manila, nagkasakit at the point of death, hiningi ang imahen, nagbisita ang imahen at instantaneous healing. So from there, kung siya mismo ang nagpalaganap ng debosyon, ay dumami na nga ang mga devotees. Now, in the middle of the 18th century, yun nga sinabi na if we have to record all the miracles that happened to the intercession of Our Lady of Mount Carmel, we would fill up 2 volumes, sabi ni Jose de la Concepcion. But of course, they did not do that. So, ayun. Itong latest, itong century natin, ng panahon na natin ay wala tayong mga balita of miraculous cures. But I can only surmise na pag ang mga tao ay bumabalik-balik sa devotion, ay sapagkat something happened to them through the intercession of Blessed Virgin. Whether that can be explained scientifically or medically or psychologically, something happened to them that made them join the devotion to Our Lady of Carmel. In the same way that bakit ang dami-dami pupunta sa Quiapo? Something must have happened to them. There must have been something that they attributed to our Lord the Nazarene. Hindi ganoon kalaganap ang isang devotion kung walang nangyayari through the years through so many people.
Father, paano patuloy na ipinamamalas ng mga mananampalataya sa San Sebastian, sa parish and the immediate environments, ang kanilang debosyon sa Our Lady of Mount Carmel ni San Sebastian? Well, first of all, I would have to say na unfortunately, talagang compared with decades ago, 1960s, 1970s, 1950s, 1940s, talagang bumaba na ang debosyon doon sa Our Lady of Mount Carmel of San Sebastian. No? Still, ang pagpapakita nila ngayon ay the wearing of the scapular, the attendance at the Mass sa itong mga novena, sa January novena. Even if hindi na ganoon katindi ang devotion around San Sebastian of the Mount Carmel, we know na ang Carmel devotion is continuing in the present. Na ngayon ay siguro mas gumagawa, they are more approaching doon sa Carmelite shrine in Broadway in Quezon City na naging national shrine of Our Lady of Mount Carmel, and doon na siguro na displace ang more of the devotees. Pero alam din natin na sa Cebu, sa Bacolod, other places ay laganap pa rin ang Carmel devotion. But unfortunately, sa San Sebastian, it is not like what we read about in the bulletins or the newsletters of our province, na kung saan sobra ang devotion. Even sa causes notables ng San Sebastian ay dinidescribe doon kung gaano katindi ang devotion sa Our Lady of Mount Carmel during those decades. Unfortunately, nowadays, hindi na ganoon katindi. But nagre-revive. Part of the revival would probably be itong dungaw, no? Na Nazareno passes by the Blessed Mother at that is the very solemn, silent, prayerful moment of the Nazareno procession na nangyayari doon sapagkat that meeting between the Son and the Mother really is very, very, touching, very warm, very maternal.